Isang konsyerto na pinamagatang Sintang Kapampangan ang handog ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies sa mga kabaleen bilang paggunita sa 451st Pampanga Day. Tampok sa naturang konsyerto na isinagawa sa University Theater nitong Huwebes, December 15, ang Holy Angel University Orchestra and Choral sa kumpas ni Maestro Edwin Lumanog. Si Lumanog ay bahagi ng world-class band 48 Lumanog at graduate ng UP Conservatory of Music. Kabilang din sa mga nagtanghal si Eric Robert Santos, ang instructor ng How Choir sa loob ng 15 taon. Bukod sa selebrasyon ng katatagan ng mga Kapampangan ay malapit na rin umano ang Kapaskuhan kung kaya't idinaan nila ang kanilang regalo sa pamamagitan ng musika. Na collectively ang mga Kapampangan ay na-survive ang nakaraang pandemic at selebrasyon na rin sa 451st Pampanga Day. Siyempre, music is the, di ba, parang greatest and most intimate expression ng ating happiness, ng ating joy, especially in this season of Christmas. Damang-dama ang Kapampangan spirit dahil lahat ng piyesa na kanilang itinugtog ay gawa at inareglo ng mga kabalen musicians. Pinush ko talaga na kailangan Kapampangan, including yung mga pamasko natin. Kaya nga sabi ko sa boss ko, kay Sir Ravi, "Hi sir, ako nang bahala sa arrangement basta kailangan Kapampangan para marinig naman nila gaano kakaganda mga musika natin. Andyan sa tabi-tabi, kailangan lang talagang iparinig natin." Nagsilbing love letter umano sa mga manonood ang bawat kumpas, pag-awit at tunog ng mga instrumento. Art always has something uplifting, art, especially performing arts. It uplifts your soul. It makes you feel so alive that you're beyond doing it takes you out of the ordinariness of your day and elevates you, right? It gives you something like there's so much emotion comes in when you're here listening. Sinariwa rin ng nasabing konsyerto ang damdaming makabayan at pagiging Kapampangan ng mga dumalo. Opo, talagang damang-dama. Tuwan-tuwa kan talagang Kapampangan talaga yung kinanta nila. Puro Kapampangan talaga. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to.